Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Remus. Taong 1930, San Pablo, Laguna. Noong mga panahong ito, lideres ng purok si Remus. Matagal na siyang naninilbihan sa ganoong katungkulan, kaya ang pamumuno sa mga tao, napakadali na lamang para sa kanya. Taliwas sa mga lider, hindi siya kurakot at mahilig mambulsa ng pera. Lahat ng natatanggap niya, ginagamit niya para sa katiwasayan ng baryong kanyang pinamumunuan. Yun ang rason kung bakit hindi siya maalis-alis sa katungkulan. Di man sa pagmamayabang pinuno, pero nasisiguro ng mga kaapu-apuhan ni Remus na mahal siya ng mga tao. Subalit kahit marami ang nagmamahal sa kanya, hindi niya maipagkakailang meron at meron pa ring naiinggit. At dahil dito, naging mapagmasid at maingat siya. Sa tulong ng kanyang mga kasangga, nabigyan siya ng mga ito ng sapat na gamit at proteksyon laban sa kanyang mga kalaban. Kung siya lang din ang masusunod, ayaw niyang magdala ng mga ganoong gamit sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na malinis ang kanyang intensyon sa kapwa-tao. Ang kaso lang, ipinagpipilitan ito ng kanyang mga kasamahan buhat sa mga panganib na kanilang nababalitaan. Nako, mas mainam na may dala kayong hindi nyo kailangan kaysa kailanganin nyo na wala kayong dala. Pagbigyan nyo na kami sa aming alok, Ginoong Remus. Maniwala kayo, makakatulong yan ng malaki. Wika ng isa sa mga katiwala niya habang isa-isang binibigyan ng gamit ang kanyang mga gwardya. Nang marinig naman ni Remus ang sinabi nito, agad naman niya itong tinutulan. Ayon sa kanya, hindi niya papahintulutan ang mga ganoong bagay sa kanyang tabi dahil magdudulot lamang ito ng kapahamakan sa kanyang kapwa-tao. Wala akong hangad na makasakit ng iba, pero kung talagang gusto niyo akong matulungan, hanapin ninyo ang ermitanyong nagngangalang Ingkong Arias. Sabihin niyo pinapapunta ko siya rito sa ating lugar. Kapag narinig niya ang pangalan ko, tsak napaparito yon anuman ang mangyari. Magmadali lang kayo kung talagang ramdam niyo na wala ng oras. Sagot naman niya sa mga ito. Pagkarinig naman ng mga tauhan niya sa kanyang sinabi, hindi na ito tumutol pa. Bukod kasi sa maedad na si Remus, alam din nilang hindi ito marunong makinig ng opinyon ng iba, lalo na kung magpapasya na ito sa mga bagay na kanyang gagawin. Matapos ang naging pag-uusap, nagsikalat na ang mga taong inutusan niya. Bago rin ito umalis, humingi ito ng kakarampot na ideya kung saan matatagpuan ang ermitanyo. Medyo limitado ang ibinigay na detalye ni Remus sa mga ito, gawa ng ang nais niyang mangyari, mahanap ito ng mga taong karapat-dapat. Kahit kasi bigyan niya ito ng kumpletong detalye, kung ayaw roong magpakita ni Ingkong Arias, baliwala rin ang lahat ng yon. Duman pa ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang maglibot sa kanilang lugar. Dumidinig din siya sa mga pagpupulong na may kaugnayan sa problema ng kanyang mga kababaryo. Ganon at ganon ang palagi niyang ginagawa. Ang kaso lang habang tumatagal, may mga tao siyang napapansing pabalik-balik sa kanilang lugar. Yung parang hindi yun doon pumupunta dahil sa may pakay sila, bagkus pumupunta yun doon para makapagmasid. Ilang araw itong napansin ni Remus hanggang sa dumating ang araw na merong taong lumapit sa kanya at bigla na lamang siyang pinagundayan ng saksak sa tagiliran. Pagbulagta niya, nang akmang totodasin na siya nito, bigla itong naawat ng mga tao. Sa galit ng sambayanan, patay sa pambubugbog ang salarin. Di na rin nila ito inimbestigahan sa takot na baka makulong at mahuli ang mga kasamahan nilang tumodas dito. Matapos ang pangyayari, dali-dali nilang dinala si Remus sa albularyo. Naglagi siya roon ng ilang araw
buhat sa tindi ng natamo niyang pinsala sa katawan. Mabuti na lang talaga, hindi siya napuruhan kaya nakaligtas siya. Ang kaso lang, mahaba at malalim ang mga hiwang natanggap niya. Kung nataong hindi mahusay ang albularyo, paniguradong mamamatay din siya. Pagdating naman ang araw ng kanyang pag-alis sa poder nito, mariin naman siya nitong pinayuhan na mag-ingat sa mga taong may lihim na galit sa kanya. Dagdag pa nito na, hanggat maaari umiwas na muna siyang pumunta sa mga pulong para hindi siya mapahamak. Remus, palagi mo itong isuot sa ilalim ng damit mo. Tiisin mo lang kahit makate. Ang importante ay ligtas ka sa mga ganoong panganib. Ibalik mo na lang ito sa akin pag naramdaman mo nang tinigilan ka na ng mga taong may galit sa iyo. Ay, mga tao nga naman, kung sino pa yung gumagawa ng mabuti, sila pa yung pinapatay at pinagtatangkahan. Payo ng matanda habang iniaabot ang isang kamisetang napaglumaan na ng panahon. Pagsilay naman niya sa bagay na iniabot ng albularyo, taos-puso naman siya ritong nagpasalamat. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang tumuloy papauwi sa kanila. Halos ilang araw din siya noong nagpahinga bago bumalik sa barangay. Bagaman hindi maganda ang kanyang pinagdaanan, nagpatuloy siya sa trabaho alang-alang sa mga taong dumidepende sa kanya. Dumaan pa ang mga linggo, nanatiling wala siyang balita sa mga individual na kanyang pinalakad. Inaasahan naman niya ito, lalo pat malayo-layo ang lugar na itinuro niyang pinagtitirhan ni Ingkong Arias. Inakala rin niyang hindi na ito matatagpuan pa, pero biglang dumating ang isang araw kung saan may nakabalik sa mga taong inutusan niya. At ang taong yun, kasakasama ang ermetanyong kanyang pinahanap. Dala ng pagkagulat, agad niya itong pinapunta sa bahay niya para doon na magpahinga ang matanda. Sa estado rin ng lalaking naghanap dito, mukhang hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan. Bukod kasi sa parang aligaga na ito, hindi na rin yun makapagsalita ng maayos. Palagi na rin itong tulala na animoy wala sa kanyang sarili. Dahil sa ganoong sitwasyon ng kanyang tao, minabuti niyang pauwiin na muna ito upang pagpahingahin. Bago ito umalis ng bahay, inabisuhan niya itong bumalik sa oras na bumuti ang kanyang lagay. Nang marinig naman ito ng lalaki, tumangulang naman ito kasabay ng dahan-dahan itong pagtalikod sa kanila. Hindi nagtagal, nang makalabas na ito, dahan-dahan na niyang ibinaling ang kanyang tingin sa kinaroroonan ng ermetanyo. Nang magpang-abot na ang kanilang paningin, napansin niya ang bahagya nitong pagngisi kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Maraming hirap na pinagdaanan ng tao mo, Remus. Bigyan mo yon ng gantimpala kapag bumuti na ang kanyang lagay. Nga pala, yung ibang mga inutusan mo, mukhang hindi na sila makakabalik. Nasipat ko ang iba sa kanila. Pumasok sa ligawang gubat ng mga engkanto. Hinding-hindi na sila roon makakalabas kahit ano pa ang ating gawin. Ang mas mainam na hakbang, Remus, ipagpaalam mo na ito sa kanilang pamilya habang maaga pa. Sa ganoong paraan, maiiwasan na natin ang pagkalito ng mga mahal nito sa buhay. Yun ay kung ayos lang sa'yo na tanggapin ng mga masasamang salita na magmumula sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang inaalala ang mga taong kanyang inutusan. Aminado rin siya noong may kasalanan siya, ngunit anong magagawa niya? Nangyari na ang mga hindi inaasahan. Sa halip di na magluksa, mas mainam na tanggapin na lamang ang lahat ng galit at panghuhusga ng mga mahal nito sa buhay. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapag-isipan na niya ang kanyang isasagot, hindi na siya nagdalawang isip na sang-ayunan ang sinabi ng ermetanyo.
Oho, Ingkong Arias. Ako na ang bahala sa pamilya nila. Hindi ko alam ang mga mangyayari sa oras na ipagtapat ko ito. Pero naniniwala ako, mauunawaan nila tayo. Pero sa ngayon ho, may pabor sana akong gustong hilingin sa inyo. At ano naman yon, Remus? Sabihin mo lang, nakikinig ako. Malalim ang aming pinagsamahan ng iyong ama at nangako ko sa kanyang hinding-hindi kita pababayaan. Ngayon na ang tamang panahon para matupad ko ang pangakong yun. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nabanggit ang mga taong may malalim na galit sa kanya kahit wala naman siyang ginagawa. Dagdag pa niya na ang mga panauhing ito ay palaging nakamasid, animoy naghihintay ng oras para umatake. Dagdag pa niya na wala na siyang ibang malalapitan kundi itong si Ingkong Arias na lamang. Ayaw din niyang maging marahas sa kapwa, kaya hanggat maaari umiiwas siya sa mga kaguluhan. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang matanda habang nakamasid sa kanya. Maya-maya pa, dito na nito inilahad ang tungkol sa mga taong kumakalaban sa kanya. Ayon sa ermitanyo, hindi niya pa nakikita ang taong yon, pero malakas ang kanyang kutob na nagtatangan nito ng aral ng kaliwa. Dagdag pa nito na maaaring sinusubukan pa lamang siya ng mga ito upang malaman ang limitasyon ng kanyang kakayahan. Mariin din itong inilahad na yung lalaking muntik nang pumatay sa kanya, hindi talaga totoong binawian ng buhay. Ang pinagbasehan dito ng ermitanyo ay yung naiwang marka sa kanyang damit na ginamit noong siya ay sinaksak. Pagtatapat pa nito sa kanya na kusang nawawala ang marka ng isang tao sa oras na patay na ito. At dahil sa bagay na yon, sigurado siyang buhay pa ito. Marahil pinaglalaroan si Remus ng mga nilalang na may galit sa kanya dahil sa rasong isa lang siyang ordinaryong tao. Nabanggit din ito sa kanya na uunti-untiin siya nito hanggang sa mawalan siya ng pag-asang mabuhay ng payapa. Nang mailahad naman ito sa kanya ang lahat-lahat, nangako ito sa kanyang hindi siya pababayaan anuman ang mangyari. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na gumawa ng paraan ng matanda. Ang mga nauna nitong hakbang ay ang maglagay ng mga pangontra at pangtaboy sa mga nilalang na umaaligid sa bahay niya. Ilang gabi rin itong pinagmasta ng buong lugar kung saan ang naging bunga ng kanyang pagmamasid ay ang pagkadiskubre niya sa mga nilalang na gumagala roon tuwing malalim na ang gabi. Ayon kay Ingkong Arias, na ang mga nilalang na yon ay hindi pangkaraniwan. May pagkakahawig ito sa uri ng aswang, pero hindi ito totoong aswang. Maaaring ang mga nilalang na yon ay ginagamit lamang sa pagmamasid at pananakot kung sakali mang maaktuhan niya ang mga ito. Matapos naman niya itong malaman, dito niya napagtanto ang kagimbal-gimbal na katotohanan ukol sa kasalukuyan niyang sitwasyon. Gayunpaman, sa halip na matakot, naglakas loob siyang tumulong sa ermitanyo. Alam niya kasi na hindi babalik sa normal ang lahat hanggat hindi nila natatalo ang mga taong may gawa nito. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang sumunod sa plano. Kagaya ng utos ng ermitanyo, mag-isa niya palaging binabagtas ang daan patungo sa mga kabahayan ng kanyang mga nasasakupan. Nakapagtataka man ito para sa mga taong malapit sa kanya, hindi niya ito pinapansin. Noong una, medyo tahimik naman ang lugar nila, pero nang matunugan ito ng mga kalaban niya, dito na ito nagsimulang magparamdam. Isang hapon, nang papauwi na itong si Remus mula sa kanyang pinagpulungan, may dalawang lalaki siyang napansing bigla na lamang sumabay sa kanya. Sinubukan niya itong iligaw pero napakatalas ng mga paningin nito. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa parte ng baryo kung saan wala ng kabahay-bahay,
Dito na siya pilit pinatumba ng dalawa. Pagdaga nito sa katawan niya, wala na siyang nagawa kundi ang magtanong ng magtanong ukol sa pakay ng mga ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito nakuhanan ng kahit isang impormasyon. Di nagtagal, sa sobrang lakas ng dalawa, nagawa na rin itong matalian ang mga braso at binti niya. Nang masiguro na nilang hindi na makakatakas itong si Remus, agad naman nila itong pinasan habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Sumabay ka na lang kung ayaw mong masaktan. Lintik ka. Matagal-tagal din ang ginawa mo sa aming pagpapahirap." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad naman siya nitong piniringan. Dahil dito, hindi na niya mawari kung saang lugar na sila pumunta. Basta pinasok siya ng mga ito sa isang lumang tirahan na hindi niya mawari kung saan. Pagalis naman ng mga dumukot ng piring niya sa mata, dito niya nakita ang tatlong lalaki na hindi pamilyar ang mga mukha sa kanya. Wala siyang ideya kung sino-sino ang mga ito, kaya hindi niya maiwasang magtaka. Akala nga niya, mga tauhan lang ito ng utak sa pagdukot, pero nang magsimula na itong magsalita, dito niya nalaman na ito pala ang mga taong gustong magpatahimik sa kanya. Hindi kinatutuwa ng ilang tao sa baryo ang iyong panunungkulan. Matatahimik sana ang buhay mo kung pinili mo nang bumaba sa pwesto. Yun nga lang, hindi mo ito ginawa dahil sa paghahangad mo ng kapangyarihan. At ngayon, huli na ang lahat para sa iyo. Wika ng isa sa mga ito. Matapos naman itong makapagsalita, dito na siya nito sinimulang hatawin ng latigo. Paulit-ulit nila itong ginawa hanggang sa mawala na siya ng malay dahil sa tindi ng sakit na kanyang nararanasan. Hindi naglaon, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakalaylay sa dalawang malaking tipak ng kahoy na pinagtatalian ng kanyang kamay. Pagsilay naman niya sa paligid, halos wala siyang maaninag dahil sa dilim ng lugar. Akala nga niya noon bulag na siya, pero ilang minuto lang ang lumipas. May napansin siyang konting liwanag na nagmumula sa isang maliit na pinto. Wala siyang ideya kung saan ito nagmumula, pero malakas ang kanyang kutob, isa itong sulo na hawak-hawak ng taong nagbabantay sa kanyang kulungan. Ilang araw pa ang lumipas, tanging ang tulo lang ng tubig na nagmumula sa kisame ang naging pantawid niya sa gutom. Di rin siya roon nakakapagpahinga ng maayos, gawa ng kapag gabi napakabaho ng hangin na pumapasok doon. Dagdag pa ni Remus na may mga napapansin din siyang patak ng dugo sa lugar kung saan siya naroon, indikasyon na may nangyayaring hindi kaaya-aya sa itaas. Dahil sa kanyang mga nadiskubre, napilitan siyang ihinto ang pag-inom ng tubig na nanggagaling sa kisame. Bukod kasi sa kakaiba na ang lasa nito, hindi na rin ito sapat para mairaos ang katawan niyang gutom na. Hindi naglaon, unti-unti naman niyang napapagtanto na maaaring yun na ang katapusan ng buhay niya, at para hindi naman siya mahirapan, naisip niya na mas mainam na mamatay na lang siya ng maaga. Ang ganun niyang kaisipan ang nag-udyok sa kanya para saktan ang kanyang sarili. Pinilit na rin niya noong huwag matulog nang sa gayoy mas humina palalo ang kanyang resistensya. Ang kaso lang, sa hindi inaasahang pangyayari, nung araw na malapit na siyang bawian ng buhay, dumating si Ingkong Arias. Nang marinig niya ang kaguluhan sa labas, nagtuloy-tuloy na ito hanggang sa mahanap na siya ng matanda. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong kinalagan at sa tulong ng mutya nito, nakalabas sila roon sa lalong madaling panahon. Habang tinatahak naman ng matanda ang daan papalabas ng bahay, dito niya nakita ang mga nilalang na nakahandusay sa mga pasilyong dinaraanan nila. Bawat isa sa mga ito, may mga malalaking hiwa sa katawan. Yung iba nga,
pugot ang ulo, tapos may mga nakadikit pa sa pader ng bahay. Dahil sa ganoong pangyayari, dito niya naunawaan ang kasalukuyang sitwasyon. Nakakabahala man ang mga nasilaya niya, pinili niyang magpakatatag alang-alang sa pamilya niyang naghihintay sa kanyang pagbalik. Paglabas naman nila ng bahay, nasipat niyang nasa kalaliman pa pala ang gabi. Dali-daling tinahak ng ermitanyo ang daan patungong gubat at nung mapasok na nila ang kakahuyan, bahagya silang nagpahinga sa ilalim ng malalaking mga ugat ng puno. Habang nangihina siya, panay naman ang pagpapainom nito sa kanya ng mga gamot na dala nito. Pasensya ka na, Remus, at natagalan ako. Malayong pinagdalhan nila sa iyo, kaya nahirapan ako sa paghahanap. Mabuti na lang hindi pa huli ang lahat. Huwag kang mag-alala, nasa ligtas ka ng mga kamay. Kilala ko na rin ang mga individual na may gawa nito, kaya sa paggaling mo, kukumprontahin natin sila. Di natin palalagpasin ang mga nangyari, lalo pat muntik ka ng bawian ng buhay. Wika ni Ingkong Arias. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya nagawang sumagot. Bukod kasi sa napakahina pa ng kanyang katawan, patuloy pa rin naglalakbay ang kanyang wisyo. Kahit nga si Remus noon pinuno, aminadong hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyari at sa mga pinagdaanan niya. Pagbalik nila ng baryo, 2 buwan siyang nagpahinga. Mahirap ang proseso ng paggaling niya, lalo pat nangangailangan siya ng samut-saring pagkain. Ngunit sa kabila nito, naibalik niya ang dating sigla ng kanyang katawan. Kalaunan, nang makakilos at makapaglakad na siya, dito niya na pinapunta ang kanyang mga tauhan na namamahala sa baryo habang wala siya. Nakipag-usap siya sa mga ito saglit bago siya dumulong kay Ingkong Arias ukol sa mga pinagdadaanan niya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang makipag-usap. Lahat inalam niya hanggang sa natuntunan niya ang pinagmumulan ng lahat ng problema. Base sa mga natuklasan ni Ingkong Arias, ang mga taong pasimuno sa mga pangyayari ay walang iba kundi ang mga individual na tutol sa kanyang pamamahala dahil sa hindi ito nabibigyan ng kapangyarihan sa kanilang lugar. Marami itong proteksyong nais gawin at dahil sa kanya naantala ang mga balak nila. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit gusto nitong siya ay pahirapan at paslangin. Nang marinig naman ni Remus ang sinabi nito, agad naman niyang tinanong ang matanda ukol sa kung ano ang kinakailangan nilang gawin para makapaghiganti. Sa ginawa kasi ng mga taong yun sa kanya, aminado siyang hinding-hindi niya ito mapapalagpas. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, inakbayan siya ni Ingkong Arias kasabay ng pabulong nitong sagot sa kanya ng, "Ano mang oras pwede ko na silang dalhin dito? Sabihin mo lang, dadaragin ko sila sa bahay mo. Hindi natin ito palalampasin at sisiguraduhin nating mananagot ang lahat. Huwag na tayong dumipende sa batas ng tao. Kumilos na tayo hanggat may pagkakataon pa." Dahil sa sinabi nito, hindi na siya tumutol. Alam niya kasi na ang lahat ng yon, ginagawa ng ermitanyo para sa kanyang kapakanan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad niya itong inabisuhan na gawin na ang nararapat. Nang marinig naman ito ni Ingkong Arias, naghintay lang ito ng gabi bago kumilos. Ayon sa matanda, na para mas masiyahan siya, dadakpin niya ang mga nilalang sa totoong anyo nito. Mariin din itong inilahad na kinakailangan din nilang magdoble ingat kahit lamang sila dahil ang mga kalaban nila nagtatangan din ng kakaibang dugo ng aswang sa katawan. Pagsapit ng gabi, tahimik na ang hanay nila. Sa Remus noon, maaga pa lang natulog upang magising siya
pagbalik ng ermitanyo. Bagaman nakapikit ang mata, nakikiramdam ang diwa niya sa mga kaluskos na maririnig niya sa labas ng bahay. Pagpatak ng 10:00 ng gabi, dito na nga siya nakarinig ng mga sigaw ng ilang mga taong animoy nagmamakaawa. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman siyang sumipat sa labas at pagsilay niyang si Ermitanyong Arias ang gumagawa ng mga ingay na yon, hindi na siya nagdalawang isip na lumabas. Pagdating niya sa bakuran ng bahay, tumambad sa kanya ang matanda, hila-hila ang 3 lubid na nakagapos sa leeg ng 6 na aswang. Nagkakabuhol-buhol na ang mga ito dahil sa pagpupumilit nilang tumakas. Gayunpaman, kahit anong gawin ng mga nilalang, hindi ito sapat upang matakasan nila ang kamay ng ermitanyo. Pagsilay naman niya sa mga ito, bigla itong napatahimik. Hindi niya mawari kung ano ang mga nangyayari, pero may kutob siyang parang kilala siya ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Inutusan ito ng matanda na magpalit na ng anyo. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, medyo nagmatigas pa sila. Subalit nang hatawi na sila nito ng latigo, bigla silang napasunod sa kagustuhan nito. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang mukha ng mga taong naghahangad ng kanyang kamatayan. 2 sa mga ito nagtatrabaho sa kanya, tapos yung iba naman mga negosyante at mga manlalamang sa kapwa. Nang masipat naman niya ang mga panauhin, dito niya na itanong ang dahilan ng mga ito kung bakit siya pinapapatay. Dagdag pa niya na naging mabuti siya sa kanila, kaya wala itong rason para gawan siya ng masama. Subalit, nang marinig naman ng grupo ang kanyang sinabi, may isang lalaki roon ang naglakas loob na sumagot. Paano kaming hindi magagalit? Pinapalakas mo ang pananampalataya ng mga tao rito. Ikaw ang dahilan kung bakit lumakas ang impluwensya ng relihiyon dito sa aming lugar. Alam naming maayos ka at mapagbigay na tao, pero kinasusuklaman namin ang mga ganoon mong gawain. Kung sana hindi mo na pinakialaman ang pananampalataya nila, hindi sana kami nahihirapang umangkat ng pagkain. Gigil na wika ng nilalang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito niya na naunawaan ang lahat-lahat. Gayunpaman, kahit alam na niya ang kasagutan sa kanyang mga katanungan, hindi pa rin siya nagpatinag. At kagaya ng mga ginawa nito sa kanya, di siya nagpakita ng anumang awa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin siyang nanindigan sa mga bagay na kanyang pinaniniwalaan. Ayon sa kanya, dapat lamang na magkaroon ng malakas na pananampalataya ang mga naninirahan sa baryo nila dahil sa pagiging madalas na pag-atake ng mga aswang at iba pang uri ng mga nilalang. Kabilang ito sa kanyang magandang hangarin para sa mga tao at para na rin sa ikauunlad ng kanilang baryo. Hindi ako katulad niyong mga irehe. Kung ayaw niyo sa pananampalataya namin, simple lang naman ang gagawin. Hindi ba't mas mainam na lumayas na lang kayo kaysa pagtangkaan ng buhay ko? Akala niyo siguro wala akong malalapitang tao sa mga ganitong sitwasyon. Ngunit nagkamali kayo. Matapang na sagot niya. Dala ng galit noon ni Remus, hindi niya napigilang kunin ang latigo na hawak-hawak ni Ingkong Arias. Paghawak naman niya rito, walang habas niya itong hinataw sa mga nilalang na nasa harapan niya. Lahat ng tinamaan noon halos lumupasay na sa lupa, dala ng matinding sakit na naidudulot nito. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng ermitanyo na masyado ng malakas ang nililikha nitong ingay, pansamantala siya nitong pinigilan habang nagwiwika sa kanya ng, Lilipat muna tayo ng lugar, Remus. Kung magpapatuloy ka sa ganyan, hindi malabong magising ang mga kapitbahay mo. Mag-asabaluta ka na ng mga kailangan nating dalhin. May alam akong lugar kung saan pwedeng ituloy ito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon.
Ilang kilometro ang layo mula sa baryo, narating nila ang isang kakahuyan na ayon sa ermitanyo pugad umano ng mga aswang. Sa kanilang paglalakad papasok, dito na nila nasilayan ang iilan sa mga nilalang na tinutukoy nito. Literal na nakatayo ito sa gilid ng daan. Tahimik na pinagmamasdan ang kanilang mga ikinikilos. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa puso ng gubat, nasipat nila ang kumpol ng mga aswang na kanina pang naghihintay. Pagsilay naman sa kanila ng mga nilalang, agad na naglakad papalapit ang gabunan para makipag-usap sa ermitanyo. Akala niya noon may mangyayaring hindi maganda. Pero nang malaman na nito ang kanilang ipinunta, agad nitong ipinakalat sa paligid ang mga tauhan niya. Nangako rin ito sa kanila na walang makakaistorbo sa kanilang mga gagawin, kaya ituloy lang nila ang kanilang mga nais. Dahil sa sinabi ng nilalang, dito niya na pinarusahan ang mga nahuli nilang aswang. Di pa siya noon nakontento. Sinunog niya ito ng buhay bago ibaon sa lupa. Nang mapaslang na niya ang lahat ng nagtangka sa buhay niya, inabisuhan siya ng matanda na bisitahin ang mga naiwan nitong pamilya para abisuhan tungkol sa mga nangyari. Dagdag pa nito na kinakailangan nila itong gawin sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang anumang eskandalo sa kanilang baryo. Matapos naman itong makapagsalita, sumunod siya sa nais nitong mangyari. Noon ding mismong gabi, pumunta sila sa bahay ng mga nilalang para abisuhan ang mga kamag-anak nitong walang kaalam-alam. Ngunit lingid sa kaalaman noon ni Remus, doon pala mangyayari ang isa sa mga kaganapang buong buhay niyang dadalhin. Nang marating kasi nila ang lugar, sa halip na makipag-usap, bigla silang nilusob ng mga kadugo nito. Mabuti na lang, tanga ni Ingkong Arias ang mutya ng kalasag, kaya hindi sila nito basta-bastang nalapitan. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban, sinubukan niyang tapatan ng mga nilalang. Bagaman isang ordinaryong tao, walang takot siyang nakipaglaban sa mga ito hanggang sa nagawa na niyang makapaslang ng aswang. Matapos ang gabing yon, pakiramdam niya malayo na siya sa dati niyang pagkatao. Magmula rin noon pinuno, naging katuwang na siya ni Ingkong Arias sa lahat ng misyong ginagawa nito. At hanggang sa pagpanaw ni Remus, dala-dala niya ang kanyang karanasan. Noong minsan siyang naging lideres ng baryo na prinotektahan at iniligtas ni Ingkong Arias.